So, magandang araw po mga kachan. Yan, sound check muna tayo. Sound check, sound check. Testing natin tong bagong microphone natin. Galing kay Sir M3 Moto. Yan. So, ano ba tong binigay niyang microphone? It's only a generic microphone, pero dito may kasama siyang combo cable. Yan. So kung mag-order kayo sa kanya, make sure na yung combo cable na o-orderin nyo is pasok doon sa camera na ginagamit nyo. So this was recommended by one of my colleagues, yan, si Sir Jimboy Dirt Moto. Shoutout sa'yo pare. Bali, ang gamit kong camera is a SJ8 Pro ng SJ Cam. So, ang una kong ginamit na microphone para sa kanya is yung SJ Cam brand na microphone. Bali, hindi ako satisfied sa performance niya or sa kanyang audio output kasi dito napaka-sensitive, hindi siya recommended talaga for motovlogging. So kung ano-ano na rin ang ginamit ko sa kanya, ano-ano na rin ang binalot ko, pero same output pa rin ang lumalabas, kaya nakakadismaya lang. Talaga pang motovlogging. Pwede siyang gamitin pang kapag lang. Kapag hindi ka nag-motovlog, vlogging lang dun sa hindi ka gumagamit ng motor kasi masyadong sensitive. Dami niyang nag-pick up ng mga unnecessary noises. So kahit ano-ano na nilagyan ko na lang dito, microfiber cloth, dead cat, ganyan. Kahit mga electrical tape, tinakpan lahat ng butas, wala pa rin, ganun pa rin yung output niya, kaya so very disappointing din. Would not recommend you to use it for motovlogging, lalo na sa mga katulad kung nagsisimula pa lang sa motovlog. Yan. So ano ba tong combo cable na sinasabi ko? Yan, ipapakita ko ngayon picture. One eternity later. So weird. Bali ayun nga, yung combo cable na in-order ko kay Sir M3 is isa para sa microphone, yung isa naman para sa charger. So pwede siyang charge, i-charge habang nagre-record. Compared doon sa dati kong gamit, which is SJ Cam brand na microphone, sobrang sensitive ng pickup niya. Yun. Two hours later. Yun nga, comparison compared
sa SJ Cam na brand ng microphone yan. So nakuha ko ata siya ng mga mahigit 800 plus yata yun. Tapos itong nakuha ko kay Sir M3, bali yung combo cable is 400. Tapos yung generic microphone is 150. Tapos shipment is 150 pesos. Bali nakatipid pa, mas mura pa nga kaysa sa SJ Cam brand na microphone. Tama na yung shipment doon. Okay. Ayun nga, tapos napaka-smooth ng pagkikipag-transact ay Sir Henry. Shoutout sa iyo, sir. Ang bilis ng pagdating ng mga items. Bali, parang in-order ko siya ng Sunday. Tapos pa-ship niya ng Monday. Tuesday dumating na yung item. So napakabilis. One day transaction lang. So yun guys, bale ang nilagay ko sa microphone is naglagay pa rin naman ako ng mga konting DIY or mga takip sa kanya para hindi mabawasan yung pick up niya ng wind noise. Ayun, microfiber cloth, tapos red cat. Tapos binalot ko siya ng electrical tape. Ayan. Oh my God! Wow! Tapos sa microphone positioning natin is nasa harap ng bunganga ko. Hindi ko siya nilagay dun sa may biscuit ng helmet kasi parang bakit naman. One eternity later. Ayun na nga, sana may tulong ako sa inyo kahit konti mga sir. Lalo na sa mga nagsisimula pa lang mag-motovlog, kagaya ko. Ayan. Tapos, visit nyo yung page ni Sir M3 Moto, yan. Inquire lang kayo sa kanya, mabilis naman siyang kausap. Shout out din sa aking mga 73 or 74 subscribers, yan. Hindi ko akalain na magkakaroon ako ng 70 plus na subscribers. So, shout out sa inyo. So, until next time mga sir. Yan. So yun mga, huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe sa aking YouTube channel mga sir. So, see you next time. Bye-bye!